Before and after. Wala pa kasi yung vlog eh. Ilang buhay, Panginoon. Salamat sa kanilang talento. Salamat, Panginoon, dahil sa mga awitin, Panginoon. Lord, hallelujah. Another privilege na naman po sa umagang ito na dinala po tayo ng Panginoon dito. Iwanan po natin ang lahat ng ating problema, lahat ng pinagdadaanan, mga sakit o anumang problema